What's up guys? Welcome back to the channel. Welcome to another episode. Parang ang tagal nang hindi nakapag-vlog. Ever since we came back from San Diego, hindi na ako nakapag-vlog kasi sobrang sama ng panahon dito sa Vegas. I drove the whole week. Hindi tayo nakapag-motor. Actually ngayon lang. Today is Monday. It's I don't even know what time is it. It's 8 o'clock at night. Meron kaming tambay sa MadHouse Coffee. Kasama natin si Bomac TV and si JR. Uy, si Mingowski. Ming, nakalabas ka sa iyong first official ride? Yo. Ready ka na? Okay, let's go MadHouse. Tara. Pogi ng pormahan ni Bomac o pang ano? Pang Vespa talaga eh. Pang Vespa. Punta ako pang big bike eh. Full gear eh. Puntahan natin si Utol sa kape-kape. Sagot daw kape namin tonight eh. Libre daw niya yung kape tonight. Sarap naman, may nalilibre ng coffee. Nalilibre ng coffee. So yan mga guys, ang first official ride ng King Budol Vespa. Hindi niya tayo naririnig kasi wala siyang kardo. Kaya pwede tayo mag-talk shit diyan eh. Pwede natin punitaan yan. Pulutan siya ngayon. Walang kardo. Walang kardo eh, bago helmet eh, bago new bike, new helmet. Ano? Kung ano niyo yung attachment daw na para sa kardo sa next week pa ata tatating. Isang linggong walang ride kasi kami ay binagyo ng hangin. Ngayon sabi ko bagyo nang walang ulan. Grabe yun. Ano yan? Between 35 to 45 miles per hour wind. Umabot ng 50. 50 nung Sabado ata eh. Mga 80 kilometers per hour wind. Ayos, parking tayo sa loob sa MadHouse. You know, Primo parking. Hello. Front parking, baby. We're at the MadHouse. Right. Dito tayo sa kapihan. Kung nasan si Utol. May kasama siya dun eh. Bro, I guess may kaibigan siya dyan. May kasama, ayos. Nagaya ng ride ka na Bomac pero hindi pwede mag-ride. Labo. Alright, let's go. Tambay mo tayo dito. Yung promotor ang... Ito yung nagaya guys ng ride tapos nag-kotse. Pero nag-drive tayo. Clear. Clear. Nasa yung, Si Mr. Sarap. nasa yung videographer. Ewan ko. Ayun. Palabas pa lang. Dahan-dahan lang. Tayo mo. May videographer tayo, sayang yan. Bihira yan. Ito. Ito si Jack, kanina pa ito nasa galan. Jack, ano oras ka malis ang bahay mo? 6? 5:30? 6? Alam mo bang alas 10 na? So ito na ang pinaka main Chinatown. Ito yung bagong Chinatown, yung New Shanghai Plaza. This is the OG one on the right. OG.
Kita nyo naman yung arko niyan. Inchik na inchik. Medyo warm na dito kasi mababa na kami ng konti. Saka covered na ng mga building yun. Yung mga customer natin na pupunta rito para sa YouTube. Sabi nila, just the spirit itself is amazing already. It's nice. Sabi nila. Ano ba yun? Parang weekend shows or twice a week? Ano ba nangyayari dyan? Parang Friday, Saturday yata yun eh. Oh, wow. Baka naman guys, kung may taga-Vega sa inyo na nanonood, tapos may connect kayo sa mga ganyan. Or baka nagtatrabaho kayo dyan, you know? Message lang kayo guys. Itong scooter, ginawa to para sa mga gantong klaseng ride talaga yun. City-city. Ikot-ikot eh. Pasyal-pasyal. Urban. Urban riding. Ito yung mga temperature nyo. 3 bars na. 4 bar ako eh. 4 bars? 4 bars? Sa akin wala eh. Ilaw lang to pagka nag-overheat. Ilaw lang siya eh. Wala kang barbar? Walang bar-bar to eh. Low-tech. Ayun no. Okay, masok. Merging. So, saan papasok dito? Wala naman. Dyan? Wala. Meron dyan. Uy, ang ganda niya no. Lights guys. Nasa tabi tayo ng spear. Dimilim. Limiwanag. VIP turn right. Ayun no. Wala pang ano. May bantay eh no. May sarado. Nakapasok. Kanan tayo dito sa gilid. Dito tayo magpipicture. Ay, Basa. tubig. Basa. Ingat. Can we stop somewhere to take pictures? Not on this road. Not on this road, like on that side then? Back on, no, that's a park. You gotta pay to park $18. Oh. Stand out on stands Where? on the main road. Oh, on the main road? That's my only option. Okay. Or unless you find something over on this side. Okay, we'll just do that. I've seen everybody back here. They've been back here about 4 times and already towed 3 cars. Alright, copy. Alright, balik tayo sa street guys kasi ito, pwede dito. Kaliwa tayo dito. Ito, ayos na dito. Yeah. Paano parking? Paano parking gusto mo? Yan, ganyan. Side stand? Side stand. Sige. Parang squadero na side stand. Ay, shit. Wala. Kailangan, para ano tayo, para pantay-pantay. Ganyan na lang. Sa ano mo na lang, center mo na lang. Okay, let's go. May lalaki sa mga kanina eh. Anong trip mo? Wow, nice. Galing. Ang galing. Tatanda. Hindi ka pwede magalit sa ganyan. Wala. Wala rin magagawa. Thank you. Oh shit, Tesla na naman. Drag race na naman to. Nice, may Tesla na naman dito. Ano naman kami ng Tesla? Uy, putang. Ay, makakakaliwa yung gamit ka. Winner! Si Bak! Pinatulan talaga. Tayo ata ang tinitirador ng Tesla eh. Ito guys yung ano, yung Bonanza, yung bilihan ng ano yan. Gift shop. Pinakamalaki souvenir store ng Las Vegas. Nagdi-deliver ako dyan dati. Ito yung itsura ng arko niya sa gabi guys. Sa lumang vlog namin di Bomac. Puntahan na namin to may araw. Yeah, ito yung itsura niya pagkagabi. Yeah, ito yung north side. Ito yung north side kasi yung south side yung welcome. Yeah. First Friday
dito lahat mga kabataan nagpupunta. So maraming ano dito. Minsan may car meet din dito ng first Friday, mga food trucks, ano dito. Yung nakasali dun sa group, mukhang ano rin, mahilig din mag-ride solo yung si homeboy. Mukha nga, oo. Si ate ano, di ba natin nakasama rin mag-ride? Dapat, si ate Aileen. dapat matsyempohan ng matsyempohan ng day ride siguro. Pero pumasok pa siya nakapasa siya ng MSF course niya. Oh yeah? So, Wow. Congrats sa'yo, congrats. Congratulations ate. Soon sana ma-meet ka na namin. May lisensya na siya, legal na siya lumayo. Ay puta, sarado. Hindi nga. Ano, sarado? Seryoso ka? Oo, sarado. Shit. Wala, nagkano ka doon? I guess dumaan na naman tayo ng Fremont. Sarado yung Fremont. As in, walang naglalakad doon sa gitna ngayon? Ha? O yung ano lang, yung pinagkukrosan lang natin? Yung pinagkukrosan, sarado. Pa-block siya. Pero may tao pa rin sa Fremont. Meron. Thank you guys. Bukas, ay, enjoy your day off. Bye Jack. Alright, ingat kayo. Bye, ingat. Sabi ba? Si Mike, Bomac. Thank you guys for coming with us tonight. We'll continue on the next episode. Tomorrow baka mag-vlog tayo. Samahan nyo ako sa DMV. Papa-inspect natin yung Sprint. Tapos diretso na tayo sa registration. Nakakuha ako ng appointment eh. Bukas lang kasi yung day off ko. Tapos papasok na naman ako ng Wednesday. And then off again on Thursday. So it's our only chance. And hopefully matapos natin lahat yung registration ng Sprint na walang issue. So anyway, thank you guys for coming with us tonight. Again, until the next episode, see you guys, and God bless and be a blessing to one another. Alright, ciao.